Nauuhaw ako. Pakikuha nga ako ng tubig. I'm thirsty. Kindly get me some water. Gutom na gutom ka na siguro. Kumuha ka na ng pagkain sa loob. You must be very hungry. Get some food inside. Iligpit mo na ang mga kalat mo. Darating na si nanay. Fix up your stuffs. Mother is coming. Aalis ako ng maaga bukas. Marami kasi akong aasikasuhin sa opisina. I leave early tomorrow. I have a lot to do at the office. Magluto ka ng maaga dahil may mga bisita tayo mamaya. You cook early because we have visitors later. May naliligaw na tuta. Kanino kaya to? There's a lost puppy. To whom can it be? Ang dami kong labahin. Gusto mong tumulong? I have a lot of clothes to wash. Want help? Pagkatapos mong maligo, labhan mo na rin ang damit mo. After you take a bath, you wash your clothes. Sabado ngayon. Anong plano mo? Today is Saturday. Do you have any plan? Tapusin mo na ang modules mo. Matatambakan ka na naman ng gawain. Finish your modules. You will be overwhelmed with work again. Pagod na ako. Pwedeng magpahinga muna? I'm really tired. Can I rest for a while? Tinatamad akong lumabas. Ano kaya ang pwedeng gawin dito sa bahay? I feel lazy going out. What can be done here at home? Magliligpit ako ng pinagkainan bago maligo. I'll wash the dishes before I take a bath. Hayaan mong lumabas ang mga aso. Gusto nilang maglaro sa labas. Let the dogs out. They want to play outside. Bantayan mo ang kapatid mo. Bibili lang ako saglit sa labas. Watch over your sister or your brother. I'll just buy something. Timplahan mo ng gatas ang kapatid mo bago siya matulog. Make milk for your brother before he sleeps. Magwalis ka ng bakuran bukas ng umaga. You sweep at the backyard tomorrow morning. Minsan, dalawin mo naman ako sa bahay. Sometimes, you visit me at home. Palagi ka bang umaalis tuwing linggo? Do you usually go out every Sunday? Katukin mo na ang kuya mo sa kwarto at aalis na tayo. Knock your brother on his room for we are leaving. Ano ang gusto mong inumin? Bibili sana ako. What do you like to drink? I'll buy. Sandali lang ha, may kukunin lang ako. Wait a sec, I'll just get something. Ayos ka lang ba? Medyo maputla ka kasi. Are you alright? You look pale.
Mag-iingat ka sa dinadaanan mo. Maraming tinik dyan. Watch your steps. There are many thorns there. Saan ka ba galing? Bakit basang-basa ka? Where have you been? Why are you so wet? Kumuha ka nga ng basahan at punasan mo dito. Get a rag and wipe it here. Pasensya na, pero bawal yan dito. I'm sorry, but it's not allowed here. Nasaan na ba siya? Masyado na tayong pinaghihintay. Where is he now? He keeps us waiting. Tama ba itong ginagawa ko? Para kasing may mali. Am I doing it right? I guess there's something wrong. Iniisip ko kung ano ang masarap baunin bukas. I wonder what delicious food to bring tomorrow. Tumawag ka ng tulong kapag may masamang nangyari. Call for help when something wrong happened. Bakit ka nag-iisa dyan? Halika dito. Why are you alone there? Come here. Buhatin mo ang mga upuan sa likuran. Carry the chairs at the back. Maglinis ka sa buong bahay mamaya. Clean the entire house later. Bukas pa ba ang bangko? Magdideposito sana ako. Is the bank still open? I'd like to deposit. Pahihiramin mo ba ako ng payong? Will you allow me to borrow your umbrella? Ipasok mo na sa loob ang mga pinamili. Carry the groceries inside. Mauna ka na, susunod na lang ako sa loob. You go first, I'll just get inside.